Hi, kamusta po kayong lahat? Meron lang po sana akong gustong i-share sa inyo or mga mahalagang bagay ngayong araw na to, March 24, 2020. Sa nangyayari po sa atin ngayon, buong mundo na ho, gawa nga ho ng corona virus, COVID-19 na pandemic na nga po tayo, buong mundo na po, na ang nangyayari po sa atin, hindi po to kailangan nating ikatakot o magpanik o gumawa ng mga kung ano pang mga masasamang bagay na hindi na po makakatulong. Hindi ko po naiintindihan. Gaya po ng ginagawa kong to. Kung gusto nyo may gusto kayong sabihin, ito po harap-harapan. Nakikita po nyo yung mukha ko kung paano ko sinasabi ang gusto ko sa inyong sabihin. Hindi po yung marami po kasing kumakalat ngayon na mga video na tinatakpan pa mukha at yung mga sinasabi niya hindi po nakakatulong. Doon po sa mga taong walang magawa at kung ano-ano po yung mga sinasabi nyo, kung iisipin ho, wala ho kayong nagagawang tama. At dun po sa mga taong nakakanood nito, huwag nyo na pong isi-share ang mga bagay-bagay na sa tingin nyo po hindi makakatulong sa atin lahat. Bakit ko po ito sinasabi? Kasi anumang bagay na video na hindi na nakakatulong sa atin at binibigyan pa tayo ng pag-agam-agam o takot na kung sa tutuusin nga po talaga, sino ba talaga hindi matatakot sa nangyayari? Pero po, kung lalawakan lang po natin ang isip natin at sumusunod lang po tayo sa anong dapat gawin, in the first place ho, para sa atin po lahat to, nandun na po, lahat po tayo may mga concern, bawat isa po tayo, sa isa't isa sa atin may concern, wala po ditong exemption. Pero ang sinasabi ko lang po, yung magkaroon tayo ng sense of awareness. At yun na lang po, gumawa na lang po tayo ng kabutihan. At sumunod lang kung ano yung dapat. Ito pong virus na to, hindi po to basta-bastang ginagawa lang katatawanan. Marami po ako napapanood na video din na para bang hindi ka nababahala at gumagawa ka pa ng video na natutuwa ka pa at gusto mo pang ikatuwa ang nangyayari. Mag-isip-isip naman po yung mga taong gumagawa nito. Hindi lang sa papamaraan na gusto nyo lang magpatawa ba o hindi kayo nababahala o aantayin nyo hong ikaw mismo ang makaranas ng ganitong sakit na to. Nandun na nga po ang punto kung meron ako kayo at nararanasan nyo, yun hong hahawaan nyo pa dahil sa sakit na to. Kaya nga po itong ginagawa natin, social distancing, aside from yung paghuhugas ng kamay, bakit po natin kailangan may magkaroon ng pagitan? Bakit kailangan nating umiwas? Bakit kailangan po natin pumirmi na lang sa bahay? Dahil ho, kailangan natin iwasan na dumami ang pagkalat nitong virus. Kasi ho, napakalakas ng virus na to. Hindi po ng iba naiintindihan kung ano ang totoong nangyayari. Yung effort, saludo po ako sa mga sundalo, lalo na sa Pilipinas. Saludo ako sa mga social workers, sa mga taong meron talagang puso na ipinamamahagi kung anong meron kayo. In the first place, kung ano ho kayong meron ngayon, hindi nyo ito madadala pag kayo namatay. Ang sinasabi ko lang po yung
hindi ko po naiintindihan kung nandun po ang punto natin. Gusto nyong lumabas kasi gusto nyong magtrabaho kasi walang makakain. Wala po tayong kakainin sa loob ng bahay. Nandun po ang punto. Pero gumagawa po ang gobyerno kung ano ang nararapat dito. Ang importante lang po sumunod tayo na pumirmi na lang po ng bahay kung wala kayong gagawin na kagaya ng mga frontliners o mga emergency cases na kailangan kayo sa trabaho nyo. Pero kung kinakailangan kasi nga sinara na po lahat po, buong mundo, kahit po dito sa amin, sarado na po lahat. Nararamdaman din po namin dito yung mga taong may katigasan din po ang ulo. Yun lang po ang point ko. Bakit po tayo nagmamatigas? Bakit po ginigit natin yung sarili nating concern? Concern din naman lahat po natin ito. Hindi lang po to health problem, health concern. Financially, ito po ang umiiral talagang kung iisipin mo ho, talagang maaalarma ka. Pero ito lang po ang isang bagay na nakakaligtaan natin po lahat. Isa lang po, meron pa hong Diyos na mas makapangyarihan po sa lahat. Doon po sa mga kumakalat ng video na parang nakakaalam na kung anong mangyayari at nagbibigay ng kung ano-anong mga babala. Sana po tumigil ho kayo sa paggagawa ng ganito kasi hindi ho kayo Diyos. Diyos lang po ang nakakaalam kung ano ho ang mangyayari sa atin. Kasi in the first place, Diyos lang po ang gumawa sa atin. Ginawa lang po tayo ng Diyos at ang buhay natin dito, temporary lang po. Masyado pong yung hindi ko po maintindihan kung ang pagmamatigas nyo ba para sa inyong interest. Base ho sa ako kasi ho nag-a-update ako ako sa lahat ng mga nangyayari. Ninanamnam ko kung ano yung mga positibo, anong mga dapat gagawin. Pero yung mga negatibo na mga false or fake news na ginagawa lang to para manira o sa sariling interest, it's up to you to assess. May binigyan ho tayo ng katalinuhan o tamang pag-iisip ng Diyos na malaman kung ano ang tama at hindi. At sana kung yung mga napapanood nyo ho na hindi naman nararapat na i-share nyo pa ho to, huwag nyo na lang pong i-share kasi hindi po ito nakakatulong. Yung mga bagay pong makakatulong, yun po ang i-share nyo kasi ito po ang kailangan natin. Magtulungan po tayo. Kung wala kayong maitutulong financially sa tao, kindness, kind words, stay home. Yun lang po ang dapat natin gawin. Ang dami po nating problema pero isa-isa lang po. Ang problema po natin ngayon, ang unang-una hong ginagawa ng buong mundo ng mga gobyerno sa bawat iba't ibang bansa. Kung paano matitigil, magkaroon ng platform, kung hindi totally ma-eliminate, kaya nga ho, gumagawa ng paraan para makakuha ng gamot para dito kasi wala pong gamot. And sa akin lang po yung magkaroon lang po tayo ng tiwala sa Diyos. Tuloy-tuloy na magdasal at hingin at maghumingi ng tawad kung ano mga nagagawa natin. Ano to reminder. Ginigising lang tayo sa mga bagay-bagay na ano ba ang importante at mahalaga sa buhay natin. Kalusugan, pera, kapangyarihan, pagkain, o ano-ano pang mga nasa isip nyo. Pero isa-isahin po natin muna, isa-isa lang po ang problema. Harapin natin ito na mabawasan ang virus kasi po ito napakabilis kumalat ng virus. At kung hindi ko kayo nagko-cooperate, marami po akong nakikita. Hindi ho siya naghugas ng kamay. Hawak ng hawak. Kagaya ngayon, nag-hoarding ng mga dapat na mga kailangan natin, yung alcohol, yung
face mask, yung sanitizer. Bakit po hinuhoard ng mga tao? Bakit ho hinuhold? Hindi, bakit may mga taong nagkakaroon ng interes sa sariling kapakanan? Sa crisis po natin na nangyayari ngayon, wag na po natin palaging isipin ang sarili natin. Isipin natin ho kung ano ang ikakabuti ng lahat. Pakiusap ko lang po, alok na lang po na kikiusap sa inyo, sumunod na lang po sa kung ano ang dapat nating gawin. Ang unahin po natin yung crisis na paano natin maiiwasan lumaganap, dumami at kumalat itong virus na to. Pangalawa po yung pagkain, gumagawa ng gobyerno, yung mga nawalan ng trabaho, yung kung paano saan mo kukunin yung pera sa mga araw-araw natin babayarin. Sunod-sunod po ang mga problema pero isa-isa lang po. At hingi po natin ito sa Diyos. Isa lang po ang mahalaga dito sa atin. Sama-sama tayong magdasal at hingi sa Diyos na tulungan ho tayo sa lahat ng mga concerns natin at tumulong ho tayo. Tayong lahat makiisa kung ano ang nararapat. Huwag na ho tayong gumaya sa China. Sumunod na ho ang Italy. Kung titingnan nyo yung survey, ayoko na hong ibigay kung ano yung figures. Napakalaki na po ang mga merong sakit na COVID-19 at patuloy po hong dumadami to. Kaya po ito ay ang inaiwasan natin. Medyo ho, gusto ko lang hong ibuhos sa inyo kung anong dito nasa dibdib ko kasi parang nakakaligtaan na natin kung ano ho talaga ang nangyayari sa atin sa ngayon. Ano ho ba ang pinaka-importante dapat unahin natin sa ngayon? Yun lang po. Unang-una, inuulit ko po, ito pong virus na sana maiwasan. Maawa ho tayo sa mga doktor na patuloy nandun. Exhausted na ho sila. Naiintindihan ko po yung mga frontliners, social workers, nurses na naka-hands-on dito sa atin. At tayo po wala tayong magagawang tulong na harapin tong mga pasyente. Ang sa atin na lang, pumirmi kayo sa bahay, gumawa ng paraan na positibo, yun lang po. Pasensya na po kung medyo kung nakikita nyo ko kung paano ko po sabihin ito. Pero kailangan pong sabihin ko po ito sa inyo para malaman nyo po kung ano po talaga ang dapat nating gawin. Ito po naman po ang araw ng kamatayan ng nanay ko, March 24. Mga pinapanalangin, hiningi ko po sa inyo na bulong mo po sa Diyos na tulungan po niya kami, buong mundo po, na sana po matapos na po itong outbreak na to. At ngayon pong araw na to, birthday po ng kapatid ko, na sana po magkaroon ka para sa'yo, Jean, magkaroon ka sana ng mahabang buhay dahil ikaw ang isa sa pinakamabait kong kapatid. Malalampasan din po natin to. Maraming pong salamat sa pag-intindi nyo at sa pagpanood nitong video na to. God bless, protect, and help us.